Ayan, kain tayo mga idol. Ayan po ang aking mango juice. Ang aming dessert, mango juice po ang aming inamin. Saka po ginisang puso mga idol. Ayan po, ginisang puso. Tara po, kain tayo ng hapunan mga idol. Yummy, ginisang puso with sardinas po ang kanyang sahog. Pwede na po itong wala namin ngayong gabi. Maliban po sa aking ginawang juice mango at meron din akong ginawang hinog na mangga nakalagay sa para meron kaming other dessert maliban sa juice. Si mga idol, mangga. Sana po kain tayo.